Good morning, ladies and gentlemen. Half ladies, half gentlemen. Pleasant morning to all of you, my dear countrymen. Lang yan, parang mag-opening remarks yung tinata ko. So welcome po sa aking YouTube channel, mga kailyan. As usual, nandito ulit tayo sa bukid. Ayan. Alam niyo po kasi kung magsasaka po tayo, ang routine lang ng buhay ng isang magsasaka is bahay, bukid, bukid, bahay. So ganyan po yung simpleng pamumuhay ng isang magsasaka, mga kailyan. And sa episode na to, mga kailyan, tayo po yung magluluto ng dinengdeng na kalunay. Ayan. Ito yung tinatawag nilang spinach in English. And just to be honest, I don't know what is the Tagalog word for that vegetable, mga kailyan. Basta ang tawag namin sa Ilocano, kalunay. Ayan. And kung napapansin nyo, puro gulay po yung ating linuluto, mga kailyan. Kasi yun po yung ating nakagisnan na mga recipe. And medyo health conscious din kasi tayo, mga kailyan. Na-encourage ko po kayo na kumain ng gulay dahil ito po ay isang nutritious, delicious, and healthy food. Ayan. So tara, mga kailyan, samahan nyo po ko at lutuin na natin yung ating kalunay with fried galunggong. Let the cooking begins.
Okay, kaya na naman kailan. Ito naman yung legendary na sili natin. Ang ulam natin. Ayan. Kalunay. Napo, nagbangi. Wala na ako kutsara ngayon. Try natin yung sahog. Galunggong. Bali, 4 kanina to. Tigisa kami. Sakay tatang, sakay mamang, sanak ko, at saka yung akin. Kaya 4 yan. Equally divided. Ako, gumahon. Sili. Sili sa iro. Napo. Nakasang. Ang sabaw. Sabaw di Kalunay. Kalunay. Oh. Puro damo yung kinakain ko, mga kailan. Ito po pala yung mga ina-advertise ko ng mga recipe. Kasi ito naman po yung mga nakagisnang ko, mga bata ko. Yung mga inuulam namin talaga. Kaya yun po yung aking ginagawa ng content. Naglabay kami pa ito, mantika ko na sinilihan. Mabigat kami mag. Kalunay. Nato, limasan. Tama ka? Fish. Gigi. Galunggong for short. Kulang ako sa rice, ha. Nasamang extra rice. Nak, yan ang rice. Ano na po? Turda tayo ng kanin. Nasamang extra rice. Tayong cook ngayon kasi walang pambili. Sarap mga kailan, promise. I love vegetables. Tapos may sili. Yan na. Thank you. You're welcome. Kumain ka na? Nubos mo yung labay mo? Yung anak ko. Sarap yung sabaw. Sinatay tiro root. Sip-sipan na tulad di Galunggong, sayang. Paigid ka, pangkatut pusa. Wala nang Kalunay. Puro kamatis na lang natira. Napo. Nagimas kamayang. Yung Galunggong na. Yung galunggong natin. May mga nanonood sa akin. 1, 2, 3, 4. Pinapanood nila ako. Akaglo mo kay ta. Ako.
Nabihirap. Extra rice. Ayoko na. Yan, tapos na naman tayong kumain mga yan. Saglit lang yung kumain ko kasi marami pa tayong gagawin mamaya. Ika nga time is gold. At hindi rin naman tayo medyo kalakasan kumain. Kaya kasi lahat yung mga antetanakam na kunada. Oh. Ubos yung ulam, ubos yung kanin. Yan. So hanggang sa susunod na episode mga kalyan, thanks again for watching and please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para po updated kayo sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. Wow! So hanggang sa muli mga kalyan, bye bye!